anak. Hindi ko makita. So, huwag natin abalahin. Tatlo yung nakikita ko. 4. Sa ilalim. May napunta sa ilalim. Kuha naman. Mas muna tayo. May mami daw. Ayan, natin tubig si mami daw. Naubos yung tubig ni mami daw. Naubos yung tubig. Sabi ko na kanina eh. Nanganak na to eh. So, 32 days naman na nanganak ang mami ni Chopper. Ay, mga pet malo. So, second day, si Mami Chopper. Mukhang naapakan, mga pet malo. Busog na busog pa naman. Pakin yung tiyan. So, mukhang naapakan. Yan talaga, mga pet malo. 6 out of 7. And free. See you next time pag pinanganak ako. Ay! Ay na yan.
So mga pet malo, 1 month na yung anak ni Mama Chopper. Iwalay na natin si Mama Chopper. Si Mami Chopper ang iwalay natin para makapahinga naman. So 7 out of 6. Second day na deads yung isa, natapakan. So ito natira 3 black, 3 brown. Iwalay natin si Mami Chopper para makapahinga, para ma-ready natin, ma-condition sa next breeding. Thanks for watching mga pet malu. Good morning. Bago ka sa channel natin, don't forget to subscribe. Hit the bell button para lagi kang updated sa mga video natin. Wala kayo ng block. Thank you so much.